Harap dito, oh. Harap dito. Okay na, sa ilalim, sa ilalim. Harap. Oh. Ikaw na, idol. Bigyan ka na para hindi masakit sa paa. Palutang-lutang ka na lang. Oh, yan, ganyan. Kamay ang ipantulak mo. Oh, video to. Sumisid ka, nanay. Sisiming ka na kahikaw. Yan. Sisid o, dito tumigil sa kanya, dumilat ka. Sakit naman tayo, didilat ka. Pinapilo ba ang dugsol? Punta ka doon kay Mare, hindi. Punta na tayo kay Mare. Mababaw lang yun. Sigurado ka? Oo, ayun o. Tingnan ka! Mababaw lang yun, oh. Mababaw lang yun. Ito naman. Pare? Mabait yun.